Wala kasi akong bra dito sa bahay namin. Kaya, Hindi naman ako nagtanong, ma'am. ano ba yan? Tumulong. Uy, ang dami talaga. Ano ba mga hinahanap mo sa babae? Ay, hindi naman po ako nag-aanap kasi naano po ako. Kasi dumadating lang ang mga babae, no? Hindi mo hinahanap. Kung hindi, basta driver sweet lovers. Bigyan mo ng pauwian mo ng isang sakong lobster to, ha? Tsaka 3 drum na hipon, ha? Tayo, Saan ha? nyo ba ikakarga yan? Ano ba yan? Tumulong. Ano ba yan? Ang daming natapon. Sayang yung mga... sayang yung wine. Uy, ang dami talaga. Di yan nakakalasing. 5% alcohol lang yan. Landan. Landan. Ano po yun? Sorry, wala kasi akong bra dito sa bahay namin. Kaya, Hindi naman ako nagtanong, ma'am, pero wala rin ako nakikita. ang lakas kasi ng electric fan sa kwarto ko dito. Mahina. Para-paraan talaga si ma'am po. Siyempre, dahil inaasikaso mo yung biyahe ko, kaya dito ka pinatulog ni nanay at tatay. Ano yan, ma'am? Ba't mo ko ginalikan? Tingin ko nga yung gulat, isa pa. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.